Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, matutunghayan niyo po ang beauty ng Oslo Airport. Ako po ay magta-travel ng local lamang dito lamang sa Norway, kung kaya part lamang po ng Oslo Airport ang makikita nyo. Yun lang po kung saan ang mga local flights ay nandoon. Iba po kasi ang beauty ng part ng airport na makita mo for international flights kasi madami pong mga bilihan at iba pa. Dito sa local airport, meron namang ganun. Pero karamihan mga kainan ang makikita mo. Kaya ginawa ko po, ako ay nagbaon para hindi na po ako gumastos sa loob ng airport. Yun po. At tayo ay aakyat. Hindi tayo gagamit ng escalator, magagamit tayo ng elevator kasi mabigat po yung bag ko. Ayan na, paakyat moment. Bakit nga ba ako palaging nag-elevator pag nasa airport? Kasi po friends, nung nagbiyahe ako ng UAE, nangyari po friends ay nahulog ako sa escalator. Buti na lang ay walang ibang tao na nakasakay sa escalator kasi pwede din silang madisgrasya kasi nahulog yung dalawang maleta ko, isang luggage at isang hand carry. Kaya yun, simula nun ay palagi na akong gumagamit ng elevator. Para sa akin po, sobrang safe naman sa airport ang mag-travel locally. Kasi pwede namang wala kang masyadong contact sa mga tao. Pwede kang lumayo sa mga tao, mag-keep ka ng distansya mo, at hindi mo na kailangan na maglinya at makipag-usap sa mga taga-airlines. Kasi pwede namang self-check-in at actually hindi na nga kailangan i-check yung passport eh. May dala akong passport always pag nata-travel ako. Pero hindi na po chine-check pag locally ka mag-travel. Kaya yun, para sa akin, safe na safe talaga yung airport. Pero dahil nga sa may protocol sila na kailangan na mag-mask kahit may distansya ka sa ibang tao, ay sumusunod naman po ako. Pero yun lang masabi ko, safe naman siya. Yun na nga lang, pagpasok mo sa eroplano, doon na mag-start ang di ko alam kung sobrang safe ba o hindi. Kasi pag vacation time na talaga dito sa Norway ay sobrang dami talaga friends nang nagbabakasyon, as in punuan talaga ang eroplano. Pero pag sa airport friends, pwedeng wala kang contact sa ibang tao. As in safe na safe.
na ako sa airport. And time check. Saan ba yung orasan dito? Yan. 11:30 a.m. 11:30. So, ibig sabihin ay super aga ko talaga, friends, dumating. And yeah, inano ko talaga yun na maaga kasi ayaw kong ma-stress. Kasi yung flight ko is 2:30 p.m. Pag next na train pa yung sakyan ko doon sa place ko, baka ma-stress na ako. So, yan, tinanggal ko muna yung sa likod ko. Basang-basa siya. Tsaka, yung camera, nilalagyan. Tinanggal ko muna din. Ayan, yan yung bag ko, oh. And, buti na lang nagbitbit ako ng pansit kasi parang close ata yung mga ano dito. Tindahan na mga kainan. Yung Starbucks lang yung nakita kong open. Siguro sa loob pa yung mga open. Dito sa labas, isa lang yung open. So, buti na lang. Meron akong saging at saka pansit. Yun yung kakainin ko before ako mag-check-in. It's eating time! Yes, friends. Local man o international ang travel ko ay palagi po akong nagbabaon. Hindi lang po pansit ang meron ako. Meron din po akong saging, fruits and nuts at iba pa sa loob ng bag. Kaya hindi talaga ako nagugutom every time nagta-travel. Dito po sa Norway, hindi mo kailangan, friends, na bumili ng bottled water pag nasa airport. Meron po talagang mapagkukunan ng maiinom. Kailangan mo lang po ang magbitbit ng lalagyan ng tubig. Yan lang. Kung hilig mong uminom ng tubig, walang problema. Check-in na tayo, friends, and nagkuha na din ako ng water. Yes. Madali lang pala magkuha ng water. Diyan lang, di ba, ayaw nila na may water pag nag-check. Tapos, sa kabila noon, may ano pala, sink na pwede magkuha ng water. Ayan, good water. At i-check ko kung saan gate ako pupunta, mag-aantay. Wait. Pupunta from Sabodo. CN, friends. So, punta dito. Papunta dyan. And we're going to CN. Gate CN. Meron akong dito, friends, paper bag. Pwede namang ilagay ko tong actually, itong coat ko. Pero may pansit yan, friends. With funset. Ayaw kong magka-funset. Amoy funset. Ang jacket ko. Ganun na lang, friends. Nahihirapan ako, pero gano'n na lang. Pero yung water, pwede naman bang ilagay doon. Kasama ang pansit. PANCIT. In which hindi yan mabibili dito sa loob. Sa labas, konti lang yung kainan, pero ang dami palang kainan dito sa loob na open. CN. Mamadali sila, friends. Kasi late na sila. Ako, hindi pa naman ako late, kaya okay lang. Ito pala ang CN. Mali ako, friends. Punta pala dito, tingnan nyo. Diyan pala, friends. Yan. Diyan. Punta diyan. Sabi, Whitgang Gate CN. So, ako ay aakyat sa taas. Sobrang taas na escalator. Ayan, meron akong headset. Siya, noise cancelling. Kasi pag sobrang ingay, nagmamigraine ako. Kaya, nabitbit ako ng noise cancelling. Hindi ko ginamit yung noise cancelling. Ay, friends. Ayoko. Matintay. Madaming chocolates doon sa baba. Daming chocolates, friends. Tingnan nyo. Naman yun dyan. Chocolate.
Yung ano naman nakakatintal sa akin dyan, chocolate lang eh. So, tax-free, yan. Chocolate lang. Ano ba to? Parang ako lang yung ano friends, papunta doon. Sila pa uwi na. Ako lang punta doon. Sila pabalik sila friends. CN. Sabi C. Dito. Ganda pala, malapit sa toilet. Ano ba ito? Parang nag-wiggle-wiggle yung camera. Yun. Meron din palang kainan malapit dito. Oh. Pakunti lang yung tao sa CN friends. Ano ba talaga ito? CN o C2 yung ano ko. C lang kasi nakalagay. Friends. Dito nga friends, tingnan ko. Bodo. Dito talaga. Kunti lang yung tao. So okay yun. Kasi isang aeroplano, kunti lang kami, di ba? Pero early pa friends, kaya hindi natin masabi kung kunti nga lang ba ang sasakay. Ang importante, andito na ako sa loob. Natawa ko kanina kasi dapat self-service na talaga yung gagawin ko. Madali lang. Hindi na mag-line up. Tapos, ang code ng ano ko, Jose 4, O pala yung last. Ang sinulat ko, Jose 40. Tapos, wrong daw, hindi daw. Mali. So, nag-ano ako, line up. Kaya lang may nag-approach at tinulungan ako. Sabi niya, mali kasi 0 yung nilagay mo, hindi O. Kasi yun na nga, self-check-in na ako. At yung self-check-in, ayaw niya pag lumampas kahit 100 gram, ayaw niya yun. Dapat mas less siya. For example, 23 kilos, dapat less than 23 kilos yung ilalagay mo sa loob. So, andito na tayo friends. Ako ay Fornoy, kung Norwegian pa. Kasi hindi ako nag-line up doon masyado. Kung kunting line up lang kasi may nag-help ka agad. So, pasok ako kaagad. At saka busog ako kasi yung isang pack ng pansit na bit-bit ko, nakain ko na. So, ito naman mamaya ko pa ito kakainin. Tapos, habang nag-wait ng aeroplano, meron pa akong water. Diba? From Shein papunta dito, dalawang ganito yung nainom ko, friends. Kasi meron akong pink nasa loob ng luggage, pinasok ko. So, ito pangatlo na to. Hindi ko itong ubusin before sumakay ng aeroplano. Buti na lang talaga na kumain ako sa labas. Kasi kung hindi, natintag talaga ako. Kain ng chocolate. So, busog na busog talaga ako sa kinain kong pansit at saka banana. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako, friends. I hope naririnig niyo ako. Ayan, ang mga tao busy sa internet. Kasi free naman ang wifi. So, while waiting, yan yung ginagawa. Tinanggal ko muna yung sa likod ko. May ganyan, oh. Tinanggal ko muna kasi basa siya, friends. Kahit nga dito, tingnan, lagyan ko ng papel at saka sa likod. Lagyan ko ng tissue paper. Parang table napkin, something like that. Basta, siya, papel na hindi siya basa-basa na sisira kahit mabasa. Yun yung lagay ko dito at saka dito. Kasi napawis talaga simula kaninang umaga. Imagine niyo 10 PM pa ako darating. Pero
Yun na nga, sobrang madami talaga akong binitbit na mga damit, both undies at saka pantaas. So, bakit nga ba madami nga akong binitbit? Kasi everyday, iba-iba yung place na pupuntahan namin. Walang time maglaba. At ayokong mag-ulit ng damit. Kasi pawisin ako. Kaya need ko na madaming damit. Yun. And, mag-update naman ako kina nanay na andito na ako sa loob. Boarding time. Boarding time na. Boarding time. Boarding time. Init, friends. Init dito. Sabi, hold abstant, keep distance. Ay, tak! As in, puno, Jude friends. Punong-puno talaga yung ano, ng tao. Kasi sa pranto, tsaka sa gilid. Ay, katabi ako. Punong-puno talaga siya. Yan. Det här är
dagen har vært så lang, vet du. Ja. Jeg har lyst til å klatre den der jeg vil gå ut. Jeg også er veldig gira. Ja. Jeg tror jeg skjønner meg at hverken Anne-Mai vil sikkert klatre, ja. Ja, selvfølgelig. Men det eneste er det. Men hun må jo komme bort til oss, hun også vil jo til Oslo. Ja, men jeg støtter det. Hun har vel vært på klatre. Jo, jeg tror det. Ja. Så jeg kan se på det. Nei, det er liksom det. Ja, det er litt den i morgen. Ja, men det er jeg også er litt på. Nei, jeg var ikke så gira på sånn. Jeg var ikke sikker. Men vi kan ikke klatre i morgen, da kjenner meg da. Men det der om jeg kommer tilbake så var det 10 timer til nesten som vi hvis vi skal videre i dagene, så reiser vi 10 timer vekk, så da må vi reise 10 timer tilbake. Og jeg klatringa der som er første klasse. Ja, det er så vi må planlegge litt, liksom. Vi har ikke vært plutselig reise 6 timer, liksom. Nå vil du være med i klatre, så må jeg Ja, han er ikke så seig. Det var en i Hamaskapet, den som stek. Den lå jeg og så, og da bare tenkte jeg sånn, nei, jeg kan ikke slå jentene. Men det var den som liksom alltid, den fikk meg og Hva har det vært for noe? det var jo Hamaskapet. Jeg har ikke dere sett stedet i front, og da klapte jo under syke tår. Ja, det var noe dette kjendis. Ja. Nei, det er jo forbi, det var det som var stress, det er forbi Hamen, nei, det er liksom turen jeg arbeidet i. Så det ble liksom, jeg hadde ikke borte på den turen. Men det tror jeg at det, men den tror jeg turen, liksom. Jeg tror Sverige er det, og Tøffelhamn, så det er ikke så. Du må være så erfaren. Og så hadde du ikke vært så lenge på Sverige. Den andre turen, da hadde du ikke vært på. Jeg tipper Heidi gjort det med den der fabrikken. Ja, det går helt sammen. Da kan du jo, hvis ikke du kan, da skal du gå. Ja, men er det steg dette her? Nei, det jeg mener, det var ikke steg om jeg heller var gjort. Det var altså steg. Ja, men er ikke dette her da? Nei. Herregud, det er jo det kan jo ikke være folk som helt og det er det. Ja, det er sånn som vi gjorde i Thailand. Ja, Thailand. Ja. Jeg tror det er ikke det at jeg er god klatre, jeg er bare for så gjerne adrenalin, sånn jeg skal få komme meg opp. Men så lenge du kjenner det, Ja. hvis du begynner på å hette Ja, det er da du på en måte Ja. Det er da det er gale, ja. Samme hvor flink du er, liksom. Ja, et eller annet at Ja, du må sove. ja, det går an å gå opp og se liksom det. For det er jo bare det siste som Å ja, sånn, ja. Ja. vi har også gått på plutselig, og så kommer liksom Nei, det så ikke sånn ut, men er det bare for jeg leste du gikk under en sånn feien, og så var det bare sånn 20 minutter gå, og så begynte du å klatre. greit. Da kan det være det kanskje lenger enn det jeg som var det kanskje siste. Ja. Ja, det kan vi si. Kanskje vi ser en fin
forget to press like, subscribe, and bell buttons.